What's up guys? Again, this is Mitch and for today's video, a day in my life, pasabi ko lang ng mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. Matagal lang nga itong bidong ito pero ngayon lang ako sinipag sa pagbo-voice over kasi naman sabi ko sayang ang memories. Ito pa nga yung panahon na pumunta si Lola dito sa Manila para magbakasyon dahil na-stresses daw siya mag-isa sa Bicol. At ang sabi niya nga bago siya umalis sa Bicol ay dito na daw siya sa Manila maninirahan. Pero ilang weeks pa lang dito sa Manila ay naboring na yan gawa ng wala daw siyang ginagawa. Kaya naman nag-aya na siya pa uwi sa Bicol. Na para bang ang lapit ng Bicol sa Manila Kinausap pa nga namin niya na wag na muna siyang uuwi dahil igagala naman namin siya kapag wala kaming pasok. Pero ayaw niya pa rin talagang paawat. Kaya naman wala na kaming nagawa, paboran ang gusto kasi baka magtampo ang matanda. Mag-birthday na nga yung lola kong yan at ngayong March ay sakto ay 80 years old na siya. Pero tingnan mo naman hindi alata, para lang siyang 18 years old. Pero not joke, ang lakas-lakas pa niya ni lola. Yung tipong ang mga kasabayan niya ay nauna na pero siya nananatili pang nabubuhay sa mundong ibabaw. Biruin mong inabutan pa siya ng 6 niyang mga apo sa tuhod. Kaya naman mula Quezon City hanggang Taguig ay dumayo ulit kami para naman may pasyalang lola. Sabi ko naman sa inyo, matagal na tong bidyong ito. Ito pa yung mga araw, nakakalabas lang ng kapatid ko sa ospital. Itong kapatid ko na nagkasakit ng leptospirosis. Praise to God dahil ngayon ay magaling na siya at meron na din siyang bagong trabaho. At unti-unti ko na din nakikita yung pagbabago niya. Sana this time, totoo na. Dahil kung hindi pa siya magbabago, sa dami ng hirap na pinagdaanan niya, ay ewan ko na lang. At yun na nga, bago pala kami dyan sumakay sa MRT, ay kumain na muna kami dahil mahaba-haba pa ang aming babayahin. Mga 1 oras talaga yan. At fast forward, ito na nga ay kumakain na kami dyan. At hindi pa nakakalahati yung kinakain ko, pati yung sa jowa ko. Pero yung sa kapatid ko, ayan, tuak na. At yun na nga, nakarating na kami sa bahay ng kapatid ko dito sa Taguig. At matagal na din pala sila dyan nag-aantay at nakaprepare. Kaya naman pagdating namin, alis agad. At yun nga yung pamangkin ko ay nagantay daw siya na matagal sa labas. Kaya naman pagdating namin ay nagreklamo, ang tagal daw namin. Pero anong magagawa? Ang layo talaga ng bahay nyo, At yun na nga ay naglalakad na kami sa mga oras na yan. At nauuna ang lola na para bang alam mo talaga yung pupuntahan namin. Isa nga sa mga reklamo ni lola kaya gusto niya nang umuwi sa Bicol dahil lagi daw sumasakit ang panya gawa ng hindi na daw siya makalakad-lakad dito. Di tulad ng sa Bicol, nandun dati may tindahan pa siya. Tapos isa pa siguro ay iniisip niya na wala nang pumapasok sa kanya na pera araw-araw. Pero sinabihan naman namin siya na madali lang naman dito ang pera. Kumuha lang siya ng lata, pumesto siya sa may overpass at yun, easy money. Pero yun, nakurot lang nga ako sa tagiliran. At yun na nga sa mga oras na yan ay sumakay na kami ng jeep dahil papunta kami ng MOA. Pero lumalayo nga yan sa akin si Lola dahil ayaw niya daw magpa-video dahil ang pangit niya na at kulang-kulang na yung ngipin niya. Pero sabi ko naman sa kanya, hindi naman, maganda pa din siya dahil sa kanya ako nagmana at hindi naman nabawasan yung ganda niya, walang kupas. Sabi ko pa nga sa kanya, pwede